Okay, yan, magandang gabi po sa inyong lahat. So, dumating na naman po yung oras ng ating pagluluto, kaya magluluto na naman po tayo. Yan. Yan po ang putahin natin ngayong gabi, no? Magluluto po tayo ng pata ng baboy. Yan, lalagyan po natin yan ng papaya. At yan lang po ang kanyang mga simpleng rekado. Okay. So, hugasan ko lamang po ito at hiwa-hiwain. Ganon din po yung ating papaya. And then, proceed na po tayo sa ating pagluluto. Okay? Okay po. Yan po. Sige. Balikan po natin ulit. Alright? Okay. Welcome back po. So, yan na po yung ating fresh na pata. Yan. At yan naman po yung ating papaya. At ito naman po ang ating simpleng ingredients. Yan. So, ang ginawa ko po dito is naglagay na po ako ng tubig, no? Yan, yun ko na rin po siya. And then, ang lalagay po natin dyan is yung ating pata. Yan. Lagay po natin yung ating pata dyan. At hayaan po natin siyang lumambot. Yan. Palambutin po muna natin siya. Yan. Okay. At may dalawa pa. Ayan po. Lagay po muna natin yung ating mga pata dyan. Yan. At ilagay po natin itong ating mga bawang at sibuyas. Yan. Okay na po yan. Pagkatapos po, antayin na lamang po natin yan na kumulo at lumambot. Okay? Saka po natin titimplahan. So very lang po. Very simpleng ulam lang po ang kuha natin ngayon. Gusto ko pa nga po siyang i-burn muna sana, ihaw para may smoky flavor siya. Kaso malamig sa labas. So ganyan na lang, rekta. Okay. So balikan po natin siya mamaya. Alright. Okay, update po tayo sa ating niluluto. Ayan, kumukulo na po siya. At katatapos ko lang po siyang tanggalan ng mga sebo-sebo at mga bula-bula sa gilid-gilid niya. Okay. So, hayaan lamang po natin dyan na maluto. Okay, hanggang sa lumambot. Okay, so balikan po natin mamaya ulit. Alright? Okay, balikan po natin yung niluluto natin. Ayan. Kunti na yung sabaw niya. Yan, palambot pa lang siya. No? So, medyo kunti po yung sabaw niya. Dadagdag lang po tayo ng tubig. Yan. Okay, kasi po masarap ang sabaw niyan. And then, lagay na po tayo ng paminta. Itong ating pamintang buo. Okay. And then, tasan po natin yung apoy para kumulo ulit. At hinaan lang po natin mamaya pag kumulo na. Pagkatapos po niyan, antayin na lamang po natin na lumambot. Okay? Alright. So, balikan po ulit natin mamaya. Okay, so balikan na naman po natin yung ating niluluto. Yan. Alright. Nako. Yan. Lambot na po siya. Malapit na. Kasi po yung sabaw niya medyo lumalapot na. Yan. So, sa punto po yan, timplahan na po natin. No? Maglagay na po tayo ng patis. Yan, papamoyan po natin ng patis ang ating niluluto. Okay. Papamoyan po natin siya ng patis. And then, syempre, ang main po na panimpla natin dyan is asin. Okay. Yan po natin ng asin. Yan. At yung asin natin is nahihiyang lumabas. Okay. So pagkatapos po natin lagyan ng asin, budburan na rin po natin ng magic. Ayan. Budburan po natin ng kaunting magic. Alright. Pagkatapos po, mekos-mekos lang po natin. Ayan. Para po matunaw yung mga nasa ibabaw na mga kanya. Mga seasoning na nilagay natin. Okay. Ayan. Okay. And then, takpan po ulit natin hanggang sa tuloy lumambot bago po natin ilagay yung ating papaya. Okay? Alright.
Yun, balikan po ulit natin yung ating niluluto. Yun. Totally malambot na siya. Okay. So, ang gawin po natin, lagay na po natin yung ating papaya. Okay. Sabi ko nga po, mas masarap po sana to kapag medyo naihaw po ng konti yung natin, yung pata. Eh, ang kaso, malamig po sa labas. Nag-snow po kagabi. Yan, nung isang araw pa. Kaya 2 digits na naman po kami dito. Negative 2 digits. Okay. So, lagay po natin yung papaya natin dyan. At ayan lamang po natin na maluto. Okay? Nakakatulong din po palang papaya sa pagpapalambot ng karne. Pang karne yata yun. Okay. So, lagay po natin dyan. And then, takpan po ulit natin. Okay. At antayin lamang po natin na maluto yung kanyang papaya. And then, okay na po tayo. Alright. Alright. So, let's check po tayo sa ating niluluto. Ang bango. Grabe. Ayan, luto na po yung papaya natin. So, ibig sabihin po niyan, is luto na po ang ating niluluto. Alright. Okay. So, ayan. Tapos na po tayo, no? So, ayan po yung putahe natin ngayon. Very, very simple lamang po. Okay. Konting ricado at konting papaya. Okay na. Yan, so pagsawa na po kayo sa mga adobo, mga sinigang, at mga prito-prito, subukan nyo po ito, kakaiba po yung lasa niya, okay? At masarap pa po yan, gaya nga po na sinasabi ko, kapag iihaw nyo po yung, yung pata, yung i-burn nyo siya ng konti, yan. May smoky flavor po siya, okay? So, yan po yung video natin ngayong gabi. Maraming salamat po sa inyo sa patuloy po ninyong panonood ng ating mga video, okay? Thank you po, thank you. Maraming salamat. Okay, ingat po tayong lahat, at yan po ang video natin ngayong gabi, okay? At magpapaalam na po ang inyong lingkod. Hanggang sa susunod naman po ng mga video. Alright? Maraming salamat po.